Amen. Praise God po. Good morning po sa bawat isa. Tayo po'y tumayo at bago po ang lahat, bago tayo magpuri sa ating Diyos, tayo po'y umikot at i-welcome po natin ang bawat isa ng ating magagandang ngiti sa umaga pong ito. Amen. Love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet dancing, you fill my heart with song, you gave me reason to rejoice, rejoice. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and praise. Sing once again aloud. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. Lift my hands, lift my hands, lift my hands and raise my voice. Lift my hands, lift my hands, lift my hands and raise my voice. Amen. Tunay nga po sa umagang pong ito, let us continue to raise our praises sa ating Panginoon. And tunay nga po, katulad ng ating aawitin, let us give our hearts sa ating Panginoon. Every desires na meron tayo, let us give it to God as we worship Him this morning po.
I give it to you, O God. And fill me, O God, with your desire. Fill me with your will, O Jesus. Yes, Jesus. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. Yes, oh Jesus. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Have your way in me. Lord, have your way in God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, have your way in me, oh God. Have your way, oh God. In us, oh God. Hallelujah. Oh, praise you, Lord. Praise your name, oh Jesus. Hallelujah, oh God. Lord, marami pong salamat muli, oh God, sa umagang ito, Panginoon. Salamat po, Lord God, sa kabutihan mo, sa katapatan mo, Panginoon. Salamat, Lord, sa iyong pag-ibig na walang hanggan, Panginoon. At salamat, Lord, sa buhay na walang hanggan. Lord, bago po ang lahat, kami po ay patuloy na nagpapakumbaba sa iyong harapan. Humihingi, Lord God, ng kapatawaran sa lahat ng aming kalikuan, sa lahat ng aming nasabi na salita, Panginoon. Aming mga nagawa, Panginoon, na isip, Lord God. Lord, cleanse our heart, Panginoon. Patuloy nga, O God, napakasiyat sa atin mo ang aming mga puso, Lord God. Lord, ito may maging kalugod-lugod sa iyong harapan, Panginoon, Lord God. Lord, patuloy nga po, O Diyos, na sa iyo po namin pinagkakatiwala, Lord God, ang aming mga buhay, Lord God. Lord, salamat muli, Lord God, maging sa salita mo, Panginoon, na ihahayag sa bawat isa, Lord God. Tunay nga, Lord God, ng iyong salita, Lord God, ay patuloy na mangusap sa bawat isa, Lord God. At tunay nga na tumaming ito, Lord God, sa pinakamatabang parte ng aming puso, Lord God. At ito po yung malakharan namin, Lord God, masunod namin. At patuloy nga, O Diyos, na magawa namin, Lord God, sa aming pang araw-araw na buhay, Lord God. Salamat, Lord God, sa iyong anak na gagamitin, Panginoon. Patuloy niyo po siyang pakabalutan ng iyong banal na dugo, Lord God. At Lord, anoint her, Panginoon. Patuloy nga, O Diyos, na humilos ka sa kanyang buhay, Panginoon. More revelation sa kanyang buhay, Lord God. At patuloy nga, O Diyos, na ikaw lamang ang maitaas sa kanyang buhay, Lord. Salamat, Lord. Maging sa iyong mga anak, Lord God, na narito. Maging sa nasa live streaming, Panginoon, Lord. Tuloy nga, Lord God, na ikaw po ang mangusap sa bawat isa, Lord God. At ang iyong salita, Lord God, ay aming malakharan, Panginoon, at patuloy na, O Diyos, na maisapamuhay, Lord God. Lord, salamat ng marami, Panginoon. Sa iyo po namin tinitiwala ang gawain ito, Lord God, at inaangkin na namin ang katagumpayan, Lord God, na walang gawa ng kaaway ang makakasira dito, Lord God, in Jesus' name, Lord God. Salamat, Lord. We praise you, Lord. We honor you, Father God, in Jesus' name. Amen. Amen, amen. Good morning. Yan, pwede po bang tapikin niyo yung katabi niyo? Sabihin mo, good morning. Yan. So sa umaga pong ito, patuloy po tayong aawit sa ating Panginoon and we will declare that we are a new creation. At dahil po yan sa ating Panginoong Jesus. Amen? Sino po naniniwala at sino po ang maniniwala na tayo po ay bagong nilalang na? Amen. So sabi po sa 2 Corinthians 5:17. Ayan. Ano pong sabi dyan? Sabi po dito, therefore, if anyone is in Christ, he is, ano daw po yun? He is a new creation. All things have passed away. Behold,
all things have become new. So, sino po ang na kay Kristo na? So, ibig sabihin po, tayo po ay new creation. Amen? Kaya po, pag tayo po ay magpupuri sa ating Diyos, let's give our best worship, our best praise sa ating pong Panginoon. Amen? Sino po excited na magpuri sa ating Diyos? Amen. Kaya tayo po iaawit, sasayaw, kakanta sa ating Panginoon. Amen. We will say, I am a new creation, no more in condemnation. Here in the grace of God I stand. Come on, let's declare. My heart is overflowing. Say, my love just keeps on growing. Here in the grace of God I stand. Come on, let's praise it. Yes, I will praise the Lord. Yes, I will praise the Lord. Yes, I will sing of all that you have done. The joy that knows no limit, a lightness in my spirit. Here in the grace of God I stand. So once again, I am a new creation. I am a new creation. Yes, Lord. No more in condemnation. Here in the grace of God I stand. My heart is overflowing. My love just keeps on growing. Here in the grace of God I stand. I will pray. And I will pray. I will praise you, Lord, and I will sing of all that you have done. Sing a joy that knows no limit, a lightness in my spirit. Here in the grace of God. Once again, everybody, we will declare, I am a new creation. Say, I am a new creation, Lord. No more in condemnation. Here in the grace of God I stand. Oh, my heart is overflowing. My love just keeps on growing. Here in the grace of God I stand. So let's praise His name. And I will praise the Lord. And I will praise. Of all that you have done, I will praise you, Lord, and I will praise you, Lord, and I will praise you, Lord, and I will sing of all that you have done. Once again, sing it again. I will praise you, Lord, and I will praise you, Lord, and I will praise you, Lord, and I will sing of all that you have done. A joy that knows no limit, a lightness in my spirit. Here in the grace of God I stand. Sing, the Lord reigns. The Lord reigns. The Lord reigns. The Lord reigns. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad. Our God reigns. Once again, sing, the Lord reigns. The Lord reigns. So let's declare. The Lord. Lift up your voice and sing. The Lord reigns. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad. Our God reigns. A fire goes before Him and burns up all His enemies.
The hill smells like wax at the presence of the Lord. At the presence of the Lord. Lord reigns. The Lord reigns. The Lord reigns. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad. Our God reigns. Heaven declare His righteousness. The people see His glory. For you, O Lord, are exalted over all the earth. Say, over all the earth. Say, the Lord reigns. The Lord reigns. The Lord reigns. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad. Our God reigns. For the last time we will sing, the Lord reigns. The Lord reigns. Oh yes, Lord. The Lord reigns. The Lord reigns. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad. Our God reigns. Our God reigns. Our God reigns. Our God reigns. Yes, Lord. You reign. Yes, rejoice in the Lord at the gift of the heart. Celebrate the presence of the Lord. Come on! This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I just rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. This is the day. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice! in the Come Lord. on, rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice! In the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate! Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be Rejoice! Presence of the Lord, for He is worthy to be Rejoice!
Yes, oh God, we will continue to celebrate, oh God, in your presence. Truly, oh God, your presence is here, oh God. We welcome it, oh God. We continue to welcome you in this place. Lord, as your presence is moving in this place, oh God, we will lift up to you our praises, our worship, and thanksgiving, oh God. Hallelujah. In all of you, we worship. We stand amazed at your great love. We'll change from glory to glory. We set our hearts on you, our God. Now your presence fills this place. Be exalted in our praise as we worship. I believe you are in all of you, we worship and stand amazed at your great love. Would change from glory to glory. We set our hearts on you, our God. Now your presence fills this place. Be exalted in our praise as we worship. I believe you are near. Come on, church, lift up your praise, lift up your praise to Jesus. Presence fills this place. Be exalted in our praise as we worship. I believe you are near. Oh, as your presence fills this place. Now
faithfulness of God is still inside the storm, the promise of the shore. I trust the power of your word, enough to seek your kingdom first, beyond the barren place, beyond the ocean wave. We will sing. When I walk through the waters, I won't be over. Sing with all of your hearts. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. You keep the promises you made. There isn't one that is delayed, so I will not lose heart. Here I will lift my eyes and start to sing into the night. My praise will call the sun to rise. Declare the battle won. Declare that it is done. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. When I am in the fire, I will not feel the flame. I stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. Once again, church, we will sing this song. Kantayin po natin ito buong puso. Sabihin mo sa sarili mo, Lord, the promises that you have made ay mananatili po sa aming mga puso, Panginoon. If we will not be afraid to cross over, to possess the land, ano man yung pagsubok na aming dadaanan, Panginoon, we will cross the water. Sa apoy man kami dumaan, Panginoon, we will not be afraid. Dahil ang pangako mo sa amin, Panginoon, ay aming pinangahawakan. Muli po nating awitin po ito. And sing with all of your hearts. Face to face with the Lord. Sabihin mo sa Panginoon, Lord, I will keep your promises. And we'll sing. You keep the promises you made. There isn't one that is delayed. There isn't one that is delayed, so I will not lose heart. Here I will lift my hand. We will say, and start to sing into the night. My praise will call the sun to rise. Declare the battle won. Declare that it is done. When I walk through the waters, I won't be
promises is good, man. Oh, you keep the promises that you have made. So we praise you, we praise you, we praise you, Lord. Oh, we thank you for your presence, Jesus. We thank you for your presence, Lord. Oh, we will not be afraid. We will not be afraid. Oh, thank you, Lord. Thank you, thank you. Panginoon, we thank you for this wonderful morning. Lord, kagaya po, Panginoon, ang aming mga inawit sa umaga pong ito. Lord, we will not be afraid. Na kami po, O Diyos, ay magko-crossover to possess the land, Panginoon, na yung binigay po sa amin, Panginoon. Ano man, O Diyos, ang aming pagdaanan, marami man kaming pagdadaan ng struggles, problems, Panginoon, sa buong taon na ito, Panginoon. But we will not be afraid to face those challenges sa aming po mga buhay. Dahil po alam namin na meron kang pangako sa bawat isa sa amin. And you keep your promises, Panginoon. Lord, we thank you sa bawat isa po na nandito, na binigay ang kanilang puso sa pagpupuri sa iyo, Panginoon. Lord, continue to touch our hearts of your children, Panginoon, sa umagang ito. As we hear your word, we open up our hearts, our minds, Panginoon. Kausapin mo, Panginoon, yung mga anak sa umaga pong ito. Maraming salamat. Patuloy mong iparanas sa amin, Panginoon, the fullness of your presence in this place. We thank you, Jesus. We glorify you. We give you the highest praise and the highest worship, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon sa umaga pong ito. Sige po, tayo ay maghanap na ng ating upuan na kung saan ay magiging komportable po tayo na habi nga po manamnam ang salita ng ating Panginoon. Amen. Bago po tayo mag-umpisa ay papanalangin po muna natin ang ating mga anak na maliliit, no? Yung mga bata. Pumunta muna dito yung mga bata at panalangin muna natin sila. Papasukin niyo muna uli yung mga nasa labas at para maipanalangin sila. Okay, punta dito yung mga bata. Yan. Praise the Lord. Punta dito, dali, para matanggap nyo ang blessing ng ating Panginoon. Habang naroon po na pumupunta dito yung mga bata, pwede po bang mag-move forward tayo ng upuan? I-occupy natin itong harapan. Sige po, mag-move forward po tayo. Dito po tayo umupo sa may harapan. Yan. Sige, habang tayo po ay naroon na nintay mga bata. Yan, wala na bang mga bata sa labas? Okay. Yan. Sige po. Ituon po natin ang ating mga kamay sa mga batang ito. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, we praise and we bless you, Lord. Salamat sa inyong presensya sa umaga pong ito, Panginoon. Salamat, O Diyos, hallelujah, sa buhay ng mga batang ito na regalo nyo sa bawat magulang, Panginoon, na narito. Father God, sinabi nyo, mga bata ay espesyal sa inyong harapan. Kaya Lord, sa inyo po namin sila inilalapit, O God. Sa inyo namin sila pinagkakatiwala, Panginoon.
Lord, hipuin nyo na inyong kapangyarihan ng mga batang ito, Panginoon. Hayaan nyo po, Lord, ang inyong divine protection, ang inyong divine guidance, O Lord. Yung divine provision, Panginoon, ang maranasan ng mga batang ito, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, O Lord. Hayaan niyo, Panginoon, na sa kanilang mga murang edad, maranasan kanila, Panginoon. Maranasan nilang yakap niyo, Panginoon. Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus. At habang sila po ay lumalaki, Father God, I pray, Lord, makilala kanila, Panginoon, sa isang malalim, personal at bibliang kaparaanan. Salamat, Panginoon, sapagkat katulad ni Samuel, O God, bata pa lamang ay inihandog na siya sa inyo, Panginoon, ng kanyang ina. Father God, inihahandog namin ang mga batang ito, Panginoon. Let your plan and will be done over their lives in the name of Jesus. In the name of Jesus, encapsulate them, Lord, with your power, with the power of your blood, O God. At dinideklara namin na walang anumang virus, anumang mga sakit at karamdaman ang naroon, Panginoon. Hallelujah, na mangunguna sa mga batang ito, sapagkat, Lord, sila ay balot ng inyong makapangyarihang dugo. Salamat, Lord. Pinagkakatiwala namin ang kanilang mga buhay sa inyo. Pagpalain niyo po sila, Panginoon. At hayaan niyo, Lord, patuloy nilang maramdaman ang kagalakan na nanggagaling sa inyo. Salamat, salamat ng marami. We honor you and we bless you. In Jesus' name, amen, amen. Thank you, Lord. Yan, praise God. Praise the Lord. Yan. Amen. Handa na po ba tayo? Amen. Praise God. Sa umaga pong ito, handa po natin ang ating mga puso't isipan dahil alam ko po na mayroon pong kapahayagan na ibibigay ng Panginoon sa bawat isa sa atin. At sa pagkakataon na ito, tumayo muna tayong lahat upang basahin natin ang tema sa taong ito ng 2023, Joshua 1:10 and 11. Amen. Joshua 1 verses 10 and 11. Yan. Then Joshua commanded the officers of the people, saying, pass through the host and command the people, saying, prepare your victuals, for within 3 days ye shall pass over this Jordan to go in to possess the land which the Lord your God giveth you to possess it. Ang Diyos sa magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Tayo pong lahat ay yumukot pumikit. Hallelujah. Ama namin Diyos, salamat sapagkat alam po namin na ang taong ito ng 2023 ay taon, Panginoon, na kung saan naroon, O Diyos, na kami ay makakatawid, Panginoon, sa lahat ng mga pagsubok. Makakatawid kami, Panginoon, sa lahat ng mga, Lord, circumstances, O Diyos, na kung saan ay pumipigil sa amin upang hindi kami magpatuloy sa inyo, sapagkat sasamahan nyo kami, Panginoon. Iingatan nyo kami at gagabayan. Lord, sa oras pong ito, hayaan nyo po na mabuksan ang aming mga puso, ang aming mga isipan, upang malaman namin, Panginoon, ang katotohanan kung paano ang tunay na pagtawid ay amin pong mararanasan. Lord, hayaan nyo po ang bawat salita nyo, na amin pong pagbubulay-bulayan, Panginoon. Ang bawat salita nyo na maihahayag ay maging buhay, Panginoon, sa puso't isipan ng bawat isa sa amin. Salamat, salamat ng marami. Patuloy niyo po akong itago sa likuran ng inyong krus. Hayaan niyo, O Diyos, na kayo lamang ang siyang maitaas, kayo lamang ang siyang madakila. Lord, hawakan niyo ang aking labi, Panginoon. Hayaan niyo, Lord, na bawat salita lamang na nais niyo ang lumabas dito, Panginoon. Salamat, salamat, Lord. Kayo lamang ang aming inaasahan. Kayo lamang, Panginoon, ang naroon na makakapagturo sa amin ng kapahayagan, ng kalaliman na inyong salita. At alam ko po, Panginoon, you will minister to your people, O God. Walang aalis sa lugar na ito na hindi niyo, Panginoon, pinagpapala, O Diyos. Salamat sapagkat ang salita nyo ay pagpapala.
Salamat sapagkat ang salita nyo ay buhay, O God. Purihin ka, O Diyos, sambahin ka, luwalatin at dakilain sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise God. No, katulad po ng ating tema, no? Crossover and possess the land. Sa oras po ito, ang ating pong pag-aaralan ay, ang sabi nga, how to cross over to take over. No? Paano daw po tayo naroon makaka-cross over para mag-take over tayo, no? O kaya yung mag-possess tayo ng land. No? Praise God. Makikita po natin, doon po sa aklat ng Exodus, nung po ang ating mga ninuno, no, ay pangunahan ni Moses para ilabas doon sa Ehipto. Dahil sila po ay masyado nang inalipin, no? Masyado po silang inalipin ng paraon, no, ng mga Egyptian soldiers, no, noong pong kapanahon na yon. Pero kung tutuusin po, bago po nangyari yon, no, ang mga anak ng Diyos sa mga Israelites ay pinagpala sa pamagitan ni Joseph, no? Dahil si Joseph po ay pinili ng Diyos para pangunahan ang bansang Ehipto na sabi nga doon sa tagtuyot o doon sa kagutuman ay crossover sila, no? Nagbigay ng wisdom ang ating Diyos sa pamagitan po ni Joseph. Pero pagkatapos po noon, no, nung po si Joseph ay naroon na namatay, naiwan naroon po mga Israelites doon sa Egypt, alam niyo, dumating sa punto na sila po ay naging alipin, no? Talaga pong grabe po yung hirap na kanilang pinagdaanan. At dahil dito, ang mga Israelites po ay talagang umiiyak sa Diyos, no? Na sabi nga ay sila'y makatawid doon sa kahirapan na yon. At yun po ay tinugon ng ating Diyos sa pamagitan po ni Moses. At si Moses po ay pinili ng Diyos. Makikita po natin na si Moses po ay, sabi nga po ay, although isa siyang Hebrew, na noong time na yon po, no, nag-declare po ang paraon na sabi nga ay patayin ang mga batang Hebrews, pero si Moses po sa biyaya at sabi nga po dahil may plano nga ang Diyos sa kanyang buhay, siya po ay nasalba, no? Kung alam natin yung kwentong yon, ano, na yung kanyang nanay, yung Hebrew na nanay na yon, no po, nung ipanganak niya si Moses, dahil ito ay lalaki, no? Ito dapat patayin, pero purihin ng Diyos, binigyan siya ng wisdom, inilagay siya sa basket at pinaanod doon sa tubig at ito ay nakarating sa kamay ng prinsesa, no? Yung anak po ni Paraon. At ito yung nagpalaki sa kanya, no? Habi nga po siya, si Moses ay lumaki sa palasyo, no? Kaya purihin na po ang ating Panginoon. At dahil dito, dahil siya po ay talagang Hebrew, no? Hindi siya isang Egyptian, at makikita po natin siya ay pinili ng Diyos para iligtas ang mga Israelites sa kahirapan. At makikita rin po natin na sila ay nag-cross over, no? Sila ay nag-cross over. At ang kanilang naroon po na sabi nga po ay ang tawag to, kinross overan nila ay ang Red Sea. No? Ang Red Sea. No? Ang kanila pong naroon na tinawiran, dagat. Pag sinabing dagat, malawak siya, di ba? Ang ilog, medyo lang siya, medyo maliit lang o maikli lamang. Pero pag sinabing Red Sea, naku po, no? Ito po ay napakalawak. Pero makikita po natin na sabi nga po, sa pamagitan po ng kapangyarihan ng ating Panginoon, nakatawid sila, no? Nakatawid sila doon sa dagat na pula. Pero hindi po 'yon ang pinaka-ultimate na layunin ng Diyos na sila'y makatawid lamang sa dagat. Ang ultimate na layunin ng Diyos ay makarating sila doon sa promised land, di ba? Doon sa Kanaan.
No? Yung lugar na inihanda ng Diyos sa kanila na flowing with milk and honey. Pero nakakalungkot po, bagamat nakatawid na sila doon sa dagat na pula, no? Pero hindi sila naka-take over. Hindi nila na-possess ang land o yung promised land na inihanda ng ating Panginoon para sa kanila. Ano po? Bakit kaya? Alam naman natin, ano? Masyadong marami sabi nga naroon na, anong tawag dito? Murmurers. O yung naroon na masyadong marami ang sabi nga ay murmur ng murmur, no? Kay Moses. Nandoon na, sabi nga ay nagko-complain sila. Wala silang makain. Yung iba nga sabi nila kay Moses, inilabas mo ba kami sa Ehipto para mamatay? No? Kaya makikita po natin, marami po ang pinaranas sa kanila ng ating Panginoon. Naroon na pinadalan sila ng mana, pinakain sila ng pagkain ng langit. No? Biro nyo, pagkain na galing sa langit mismo, pinaranas na sa kanila. Hindi lamang po yun. Naroon din po na sabi nga po, pinaranas sa kanila yung pillars of cloud and the walls of fire. Yung, sabi nga po, yung kanyang proteksyon at guidance. Pero dumating pa rin po sa punto na maraming mga Israelites ang hindi nakapasok sa lumang pangako. Maging si Moses po. No? Maging si Moses na pinili ng Diyos. Bakit? Dahil dumating sa punto, naasar po si Moses. No? Dahil sa kaka-complain ng mga Israelites. No? Na ang utos po ng Diyos kay Moses ay magsalita dun sa bato kasi naghahanap sila ng tubig. Kasi napunta sila sa disyerto, no? Pagkatapos silang tumawid doon sa dagat na pula, napunta sila ng disyerto. At dahil doon naghahanap sila ng tubig. No? Lagi nilang, ang mga Israelites, lagi nilang iniintindi yung kanilang tiyan, yung kanilang nararamdaman, no? At noong time na yon, ang sabi ng Diyos kay Moses, magsalita ka sa bato para lumabas ang tubig. Pero dahil sa inis ni Moses, no? Dahil nga complain, yung kanyang mga, sabi nga pinangunahan na ilabas sila sa Ehipto, hindi po siya nagsalita. Ang ginawa niya, tinapik niya nung kanyang daladalang, ang tawag dito, baston. Pero may lumabas din pong tubig, no? Kaya lang, dahil po doon, hindi po naranasan ni Moses na makapasok talaga doon sa lupang pangako, no? Hindi siya naka-take over. Naka-cross over siya, pero hindi siya naka-take over, no? Sa umaga pong ito, ang nais po ng ating Panginoon, maka-cross over tayo at maka-take over. No? Ibig sabihin talagang ma-possess natin o maranasan natin yung pangako ng ating Panginoon. Amen? Kaya, ihanda po natin ang ating mga puso't isipan. No? Sabi nga po, sa crossover, marami pong opportunities na ibinibigay ang Diyos sa atin para tayo ay maka-crossover. Ano po ba itong mga opportunities na ito? Sabi nga, we all have opportunities to crossover. Sa crossover po, ang sabi nga the defining moment of our lives when everything changes. When things don't work out the way we expect. No? Ang pagka-crossover daw po ay ito yung naroon na sabi nga po, magkakaroon talaga ng pagbabago, no? Paano natin sabi nga po, paano natin ito matitake na tayo ay magkaroon ng pagbabago? Halimbawa, katulad na lang po, no? Di ba? Hindi naman tayo lahat taga dito sa Cavite. Sino dito yung talagang dito taga Cavite? Di ba? No? Hindi tayo dating taga Bellezona o sa lugar na ito. Katulad po namin noon. No? Kami po ay 20 years sa Mindoro.
Nung inilipat kami ng Diyos dito, no? Naroon po na it is a crossover. No? Kami po ay lumiban, no? From Mindoro to Cavite. At titingnan po natin, yung buhay namin doon sa Mindoro, pagliban namin dito sa Cavite, may pagbabago. At ito po yung nais ng ating Panginoon na mapagtagumpayan natin. Yung pagbabago na yon na ating haharapin. No? Katulad na lang po, nung kami po ay malipat dito sa Bacoor, no? Alam niyo ang isang malaking pagbabago, no? Yung pong kanin. No? Dahil nasanay po kami doon sa Mindoro na bagong ani yung bigas doon, malambot, no? Dinurado. Pagdating namin dito, nanibago po kami talaga. No? Sabi namin, ano ba to? Kahit na anong sarap ng ulam mo, parang hindi mo malasahan. Hindi katulad ng tayo ay nasa Mindoro, kahit simple lang ang ulam mo, pero sarap na sarap ka. No? Ganun po, may mga pagbabago. Nung nasa Mindoro, dahil malaki po yung church doon, may opisina pa doon si Bishop. Pagdating dito, walang church. No? Nung kami po ay nasa Mindoro, dahil 20 years na, may established na po yung church doon, may love gift na natatanggap. Pagdating namin dito sa Bacoor, walang love gift. No? Kaya dumating po sa punto, para matawid namin yung crossover na yon, kailangan namin magtinda ng sabon. No? Kaya may changes po. Meron tayong sabi nga sa bawat crossover na ating pong tatahakin, may changes. Merong ituturo ang Panginoon sa atin. No? Tuturuan kanya maging kontento, tuturuan kanya kung paano, sabi nga po ay, kung dati-rati umaasa ka na lamang, no? Tuturuan kanya kung paano, sabi nga ay, to get wealth. Kaya ito po yung nais ng ating Panginoon. Dahil sa taong ito ng 2023, sa ating pagtahak o sa ating pagtawid, no? Marami po tayong tatawirin. Marami tayong tatawiring mga pagsubok, marami tayong tatawiring mga problema, no? Marami tayong tatawirin na sabi nga po, katulad ng inawit natin kanina, no? Napakaganda ng awit natin kanina, no? Merong apoy, merong ilog. Pero alam niyo po, kapag alam natin yung proseso ng pagte-take over, o yung steps kung paano mapagtagumpayan, yung pagliban na yan o pagtawid na yan, makikita po natin, no? Hindi tayo masusunog. Hindi tayo malulunod, no? Mananatili tayong victorious sa ating Panginoon and we will take over. We will possess the land. Amen? Amen. Kaya sa umaga pong ito, sabi nga po, merong proseso o steps, no, of crossing over. Ang unang-una daw po, na kailangan na ma-cross over natin o mapagtagumpayan natin, no, ang unang-una ay fear. Fear. Katulad po nung naroon po na inawit natin kanina, no? When there is fear. Sa Exodus chapter 10 sa Exodus 14:10, no po, ito yung mga Egyptians po were marching after them and they feared greatly, no? Ito po yung naroon na sabi nga po tumatawid na yung mga Israelites doon sa dagat na pula. No, kung titingnan natin, grabe yung himala. Kung mamamangha ka kasi yung dagat na pula nahati. No? Yung tubig parang naging wall. No? Sabi nga naging wall at yung kanilang daraanan ay naging tuyo. Kaya sila ay sabi nga po nakapasok o nakalakad doon sa sabi nga po doon sa tuyong 'yon ng nahinawi ng ating Panginoon, no?
Pero alam niyo po ba, habang sila ay lumalakad, habang sila ay tumatawid doon sa dagat na pula, ang puso po ni Haring Paraon ay lalong pinatigas. Ano pong nangyari? Pinasunod niya ang mga sundalo niya. No? Pinahabol niya ng mga karwahe, ng mga kabayo, ang mga Israelites para patayin. Kaya alam niyo, nung time na yon, sabi ko nga sa inyo kanina, yung dagat na pula, hindi siya maikli lamang. Malayo sila. No? Kaya siguro, nandun pa lamang sa kalagitnaan, dumadagong dun na. No? Naroon na sumusunod na yung mga karwahe, yung mga nakakabayong sundalo, para muli silang naroon na ibalik sa Ehipto. Kaya alam nyo, nung time na yon, ang sabi nga, they feared greatly. Grabe yung takot nila. No? Bagamat nandyan na, nakikita na nila yung kapangyarihan ng Diyos, pero dahil po doon sa dumadagongdong na pagdating ng mga nakakabayong sundalo ng Ehipto, no, natakot sila. Sa NIV version, ito, they terrified. No? Sa NLT version, they panic. Nagkakagulo na sila. No? Ayan na yung mga kaawa, ayan na yung mga sundalo. Pero kung tutuusin, nasa gitna sila ng kapangyarihan ng Diyos. Di ba? Nandun sila doon sa pagkakataon na tumatawid sila doon sa dagat na pula. Nakita nila kung gaano maging ang tubig ay naroon po na hawiin ng Diyos para sila'y makatawid. Pero nandun pa rin ang takot. No? Nung marinig nila yung mga sumusunod na, sabi nga po mga kabayo. Yung pagkakataon na yan, sabi nga, they don't know what they're going to do. No? Hindi nila alam kung ano ang gagawin nila. Kasi nga, kailangan lang nila talagang tumakbo ng mabilis, papunta dun sa kabila. Alam niyo po ba, kapag po mayroong takot, ang sabi nga, that's your first signal that a crossover opportunity may be coming in your way. No? Kapag po dumating sa punto na para bang natakot ka o natatakot ka, ito po ay isang signal na ikaw ay mayroong tatawirin. No? You will cross over. No? You will cross over. Titingnan po natin, no? Sa Bible po, makikita natin na mayroong 427 verses na mayroong sinasabi tungkol sa takot. No? Ano pong ibig sabihin nun? Na sabi nga ay hindi po minagnify ng 427 verses na ito yung salitang takot. Kundi doon sa 427 verses na yon, ipinakita doon sa mga verses na yon o sa mga salita ng Diyos kung paano ang takot ay mapapagtagumpayan. Amen? No? Meron po sabi nga, mga ilang verses po ako na gustong basahin sa inyo na nagpapakita, no? Na sabi nga po, bagamat naroon ang takot, pero kapag po alam natin ang pangako ng Diyos, ito po ay magiging step natin para tayo ay makapagtagumpay doon sa takot na yon at mag-umpisang mag-crossover. Amen? No? Sige, tingnan natin, Goy. Una, ay hindi mo malalakihan. Yan. Ang unang verse, hindi mo pala no? Basta, yan. Ang unang verse po ay sa Isaiah 41:10. Anong sabi sa Isaiah 41:10? Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, I will help you, I will uphold you with my righteous right hand. No? Ang sabi dito, huwag kang matakot sapagkat ako'y nasa iyo. No? Huwag kang mangamba sapagkat akong iyong Diyos.
palalakasin kita, tutulungan kita, hahawakan kita sa aking kamay, no, sa my righteous right hand. Alam niyo po ba, ang fear daw po, no, ang fear, ito po yung instinctual natural reaction. Bilang tao po, ang takot po ay instinct, no? Natural reaction talaga 'yon. At ito po ay dahil bunga ng kasalanan. Makikita natin 'to sa Book of Genesis, no? Nung si Eva at si Adan ay nagkasala, no? Sumuway sila sa utos ng Diyos. Pumasok po ang takot sa kanila. Bakit? Dahil nakita nila na sila ay hubad. No? Nawala yung glory ng ating Panginoon. Kaya, nung ang Panginoon ay pumunta doon sa Garden of Eden, no? Kasi araw-araw, may fellowship sila. No? Nagfe-fellowship sila ng ating Diyos, no? Doon sa Garden of Eden na pinaglagyan sa kanila. Pero, nung sila ay magkasala, nung dumating ang Diyos, no? Sila ay tinawag. Ang sabing ganon, Eva, Adan, nasaan kayo? No? Naroon po ang sabi nila, narito po kami, nagtatago sila. Ang sabi ng Diyos, bakit kayo nagtatago? Dahil kami po ay hubad. No? Nakita nila na yung kanilang kahinaan, nakita nila yung kanilang kawalan. Dahil nawala yung glory ng ating Panginoon. Kaya ang unang-unang instinct na dala-dala ng kasalanan ay takot. No? Kaya natural po yun. No? Natural na, sabi nga, reaction natin. Pag nagkaroon ng problema, no? Pag nagkaroon ng hindi inaasahang, sabi nga po, ay pagsubok, ang unang-unang pumapasok sa atin ay takot. Di ba? Halimbawa, meron kang naramdaman, no? Meron kang naramdaman sa katawan mo. Minsan, ang unang pumapasok sa iyo, takot. No? At pag nakapasok yung takot, kung ano-ano na naiisip mo. No? Naroon na baka may bukol, baka mamaya ang isip mo nasa cancer na, ngayon pala kabag lang. No? Kaya sabi nga, instinct yon. No? Natural reaction yon, yung takot. Pero, alam niyo po ba, sabi nga po, to cross over and to take over, no? Kailangan po yung takot na yon ay mapagtagumpayan natin, no? Mapagtagumpayan natin ang takot na ito, no? Alam niyo po, ako po minsan may time na biglang parang may kirot, no? May kirot akong nararamdaman kapag ako'y humihinga, no? Pero sabi nga po, kapag renewed ang mind natin, ang gagawin ko lamang po, mag-i-inhale, exhale ako. No? Mag-i-inhale ako ng malalim. At pagkatapos po ang exhale ko, ang sasabihin ko, pag nag-exhale ako, ang sasabihin ko, thank you Lord for the breath of life. Ulit, inhale ulit. Pagka-exhale ko, thank you Lord for the breath of life. Alam niyo, nakikita ko po, nawawala yung sakit, no? Nawawala yung kung maging sa ulo man, no? Naroon po makikita niyo yung katotohanan, yung hininga ng buhay na nanggagaling sa Diyos ay mararanasan natin. Amen? Sige nga po, gawin po natin yon. Sino dito yung may nararamdaman? Sino dito yung parang sumasakit ang ulo? Sino dito yung parang naninikip ang dibdib? Gawin po natin yon, no? At hayaan nyo na ito ay maging, paggising natin sa umaga, no? Sige, sabay-sabay po tayo. Huminga tayo ng malalim. Pagkatapos po, exhale. Pagkatapos nyo mag-exhale, sabihin nyo, thank you Lord for the breath of life. Ulit, sabay-sabay. Inhale. Exhale. Thank you, Lord, for the breath of life. Gawin niyo po yon araw-araw. Makikita niyo po ang pagkakaiba.
At kapag po nararanasan yon, mawawala ang takot. Pag may naramdaman kayo, mawawala po ang takot. Ano? Kaya kailangan alam po natin. No? Ang sabi nga po, fear is instinctual natural reaction. No? Natural reaction yan ng ating katawan. Pero, hindi po kailangan na nananangan tayo doon. No? Kailangan po, para maka-crossover tayo, mapagtagumpayan natin yung fear na yon. At mapapagtagumpayan po natin yon sa pamamagitan ng mga pangako ng ating Panginoon. No? Sa pamamagitan ng pangako ng ating Panginoon. Katulad nga sa Isaiah 41:10, ang sabi doon, fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. At hindi lang po yon. Ano pa? Susunod na verse. Ilan po lang to sa 427 verses. Yan. Ang sabi po dito, do not be, sabay-sabay nga po natin basahin, para yun po yung kapangyarihan ng salita ng Diyos ay makamtan natin ngayon. At kung may takot man kayo sa puso, no, sa nararamdaman nyo, sa problema nyo, no, sa hinaharap nyo ngayon, alam ko po na ang salita ng Diyos na ito na ating mga babasahin, ito po'y kikilos sa inyong buhay. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at makapangyarihan, no, ito po'y tumatagos sa kaibuturan ng ating mga puso. Amen? Kaya sama-sama natin basahin. Philippians 4:6 and 7. Nababasa niyo po ba? Nakikita niyo po? Kung hindi niyo nakikita dito sa harapan, meron dyan sa likuran. No? Sabay-sabay po tayo. Philippians 4:6, 7. Do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Susunod na verse. Yan. Susunod. 1 Timothy 2 Timothy 1:7. Sabay-sabay tayo. For God gave us a spirit not of fear, but of power and love and self-control. Yan. Deuteronomy 31:6. Sabay-sabay tayo. Be strong and courageous. Do not fear or be in dread of them. For it is the Lord your God who goes with you. He will not leave you or forsake you. Yan. Psalms 34 verse 4. 1, 2, 3. I sought the Lord, and He answered me, and delivered me from all my fears. Matthew 6:25 to 34. No? Kahit hindi na lahat, ito na lang umpisa. No? Yan. Therefore, I tell you, do not be anxious about your life, what you will eat or what you will drink, nor about your body, what you will put on. Is not life more than food, and the body more than clothing? No? Dito makikita natin, no, sa mga talata. Kunin niyo po yung mga verses, ano? Pero kung masipag po tayo, ang sabi nga 427 to, no, na verses sa Bible na nagsasabi kung paano natin ma-overcome ang salitang takot, no? O ang takot. No, sabi nga po dito, no? Sabi nga, natatakot ba kayo kung ano ang kakainin nyo? Kanina nga po, nagkukwentuhan kami nila Nanay Tess. Sabi nga pag nagluto ka daw, mas mahal pa ang ingredients kaysa doon sa iluluto mo, no? Yung iba natatakot na, no? Hindi ka na ng sibuyas, napakamahal ng sibuyas. Pero sabi nga, you can cross over, no? Pwede ka mag-cross over. Paano paraan? Di wag ka magsibuyas. Amen. Ako nga, hindi na ako nagsisibuyas. No? Naggigisa ako, wala nang sibuyas. Kasi minsan, yung parang nakasanayan natin, pag parang tinanggal, para bang
hirap na hirap tayo, pero hindi po. God will always teach us how to cross over. Tuturuan tayo ng Panginoon kung paano mo makatawid doon sa mga pangyayari, no? Ayaw ng Panginoon na manatili ka doon, no? Halimbawa, nawalan ka ng mahal sa buhay. Tuturuan ka ng Diyos kung paano ka makatawid doon sa kalungkutan, no? Sa paanong paraan? Kapag inisip mo na ang anak mo, ang mahal mo sa buhay, bagamat hindi mo kasama, pero kasama ang Diyos. Di ba? Sino ang malulungkot pa nun? Biro mo, ang kasama ng anak mo o yung mahal mo sa buhay, ang Diyos. No? Alam niyo po, si nanay, nakakatuwa po. Nung pong mawala ang tatay ko, hindi po namin nakita sa kanya yung kalungkutan. Bakit? Dahil kapag po tinanong siya, no? O napag-usapan namin ay ang tatay ko, ang lagi niyang sasabihin, na kay Lord na siya. No? Na kay Lord na siya. Kaya hindi namin siya nakitaan na nagdalamhati ng sobra. Dahil alam niya ang katotohanan na ang tunay na mananampalataya, mawala man sa mundong ito, pero nasa piling ng ating Panginoon. Amen? Dahil mas masaya po yun, no? Mas peaceful po na isipin yun, no? Kaya praise the Lord. Susunod na verses. Mga ilang verses lang po ito, no? Pero alam ko powerful. 1 John 4:18. There is no fear in love. Wala daw pong takot sa tunay na pag-ibig. But perfect love casts out fear. For fear has to do with punishment, and whoever fears has not been perfected in love. Kaya ang nasain daw po natin yung love. Sino ba yung love? God is love. Kapag daw po ang love o ang Diyos ay nasa ating puso, mapapagtagumpayan natin ang anumang takot na dinadala ng kaaway. Sa John 14:27, no? Sulat niyo po yung mga verses. Pwede niyo po itong paulit-ulitin na basahin, no, sa ating mga tahanan. Ang sabi dito, peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives, do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let them be afraid. No? Sabi nga dito, tanging kapayapaan na nanggagaling sa Panginoon. No? Yung sabi nga, the peace that passeth all understanding. Na bagamat may mga pangit na sitwasyon, pero still nandun ang kapayapaan. At kapag alam niyo po, kapag nasa atin ang kapayapaan na nanggagaling sa Diyos, makakapag-isip ka ng tama. No? Makakapag-isip ka ng tama. Makakapagsalita ka ng tama. No? Alam niyo, yung biglang nakakapagsalita ng hindi maganda, wala po yung kapayapaan ng Diyos sa puso niya. Pero kapag ang kapayapaan ng Diyos ay nasa puso natin, we can think peacefully, we can think, we can speak peacefully, no? Susunod. Yan, ilang mga verses lang po ito. Isaiah 35:4. Isaiah 35:4. Ang sabi dito, say to those who have an anxious heart, be strong, fear not. Behold, your God will come with vengeance, with the recompense of God. He will come and save you. No? Ito po ay kung halimbawa, parang merong nandaya sa inyo o nanloko sa inyo, no? Ang sabi dito, say to those who are anxious in heart, be strong and fear not. Behold, your God will come with vengeance. No? Siya yung naroon na maghihiganti para sa atin. No? Kaya kapag ito po ay alam natin, mawawala yung takot sa atin. No, mawawala yung galit sa puso mo. Mawawala yung paghihiganti sa puso mo. Dahil alam mo na may Diyos na magtatanggol sa iyo. No? Psalms 23:4, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. No? Kaya makikita po natin, sabi nga ni David, lumakad man ako, no? Doon sa, sabi nga ay, sa shadow of death, pero hindi siya matatakot. Bakit? Because you are with me. Ang Diyos ang kasama natin. Amen? No? Susunod. Exodus 14:14.
The Lord will fight for you and you have to be silent. No, katulad po ito nung isang verse na binasa natin. Ang Diyos daw ang makikipaglaban para sa atin. Kaya, ang gawin lang natin, manahimik tayo. Huwag kang daldal ng daldal. Huwag kang kung ano-ano ang sinasabi dahil matatalo ka. No? Kung meron ka man labanan o meron ka man naroon, ang gawin mo, manahimik ka. Dahil the Lord will fight for you. Amen? Kesa yung dumaldal ka ng dumaldal, lalo ka lang nagkakasala, lalo ka lang matatalo. No? Kaya, ang sabi nga po, sabi nga, I be silent. No? Psalms 27:1 of David, the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. To whom shall be afraid? No? Ang Diyos daw ang kanyang liwanag at ang kanyang kaligtasan. Kanino siya matatakot? Amen. Susunod, Psalms 94 verse 19. When the cares of my heart are many, your consolations cheer my soul. No? Yun daw kung naroon daw po, marami kang mga alalahanin, ano? Pero yung consolation ng ating Panginoon, no, yung kanyang ang sabi nga po, magpapaluwag o magpapangiti sa iyong kaluluwa, yung kanyang mga pangako. Romans 8:31-39. Mahaba to, pero ito lang po muna, no? What then shall we say to these things? If God is for us, who can be against us? He who did not spare his own son but gave him up for us all, how will he not also with him graciously give us all things? Who shall bring any charges against God's elect? It is God who justifies. Amen? No? It is God. Sabi nga, if God is for us, who can be against us? Basahin na lang po natin yung iba sa ating tahanan. At Psalms 118 verse 6, the Lord is on my side. I will not fear. What can man do to me? No, paulit-ulit sinasabi ng Panginoon, kasama natin siya. Amen? Hindi ka nag-iisa. No? Hindi ka nag-iisa, kasama mo siya, kaya huwag kang matakot. Yan. Luke 12:22-26. And he said to his disciples, therefore I tell you, do not be anxious about your life, what you will eat, nor about your body, what you will put on. For life is more than food, and the body more than clothing. Consider the ravens, they neither sow nor reap, they have neither storehouse nor barn, and yet God feeds them. No, wag daw po tayong magulumihanan kung ano yung no? Sapagkat ang Diyos daw tayo ay, sabi nga po, pakakainin niya tayo. Pero hindi naman ibig sabihin na maging tamad na tayo o wag na tayong gumawa. No? Ang Diyos ang gagawa ng kaparaanan. At dito sa Psalms 91, ito pinakamaganda po, no? Ito po'y kabisahin natin, no? Kabisahin natin tong Psalms 91. Sapagkat ito po lalo ang sabi nga po, magpapalakas sa atin ng ating mga puso para mapagtagumpayan natin yung takot, no? Para tayo ay maka-crossover. Ang sabi dito, he who dwells on the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Almighty. I will say to the Lord, my refuge and my fortress, my God in whom I trust. For he will deliver you from the snare of the fowler and from the deadly pestilence. No? At naroon po na, basahin niyo po yung natitira hanggang sa verse 16. No? Dito niyo makikita na he will send his angels to take charge over you. No? Naroon daw po yung talagang divine protection ng ating Panginoon. Na sabi nga po, magkaroon man magkamatayan man sa kaliwa mo ng 100, sa kanan mo 1,000, pero hindi yan makaka-apekto sa iyo. No? Doon makikita natin sa Psalms 91. At sa Psalms 55 verse 22-23, cast your burden on the Lord and He will sustain you. He will never permit to be moved. But you, O God, will cast them down to the pit of destruction. Men of blood and treachery shall not live out half you their days, but I will trust in you. No, ito daw ay isang paraan pa na tayo'y tunay na magtiwala sa ating Panginoon. No? Meron pa? Yan.
Luke chapter 10 verse 19. Behold, I have given you authority to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall hurt you. No? Ito po ay naroon po na isang paraan para, sabi nga po, mapaglabanan natin ang takot. Na tandaan natin, meron tayong authority. No? Na ang sabi nga po, to tread on serpents and scorpions. No? Na ito'y ating pwede natin tapakan, no, lahat ng gawa ng kaaway, no? At walang anuman ang makakapanakit sa atin. Okay, meron pa, Goy? O last na yan. Last na? Praise the Lord. No, yun po yung ilan lamang. No, ilan lamang po yun sa mga talata sa Biblia na nagsasabi about fear, no? About fear. At nais ang ating Panginoon na mapagtagumpayan natin. No? At ang sabi nga po, when my fear is the greatest, no? That's also when my faith will be tested. Number 2. Ang susunod na hakbang daw po, no? Ang susunod na hakbang o ng proseso, kapag napagtagumpayan mo na, no? Kapag napagtagumpayan mo na yung takot na yan, no? Doon po papasok yung faith, yung pananampalataya. Ang sabi nga, di ba, yung fear, natural reaction, yung faith naman, it is the reason chosen response. No? Ito na yung magiging chosen response mo. Doon sa fear na yon, ito yung pananampalataya mo. No? Ito yung mga pangako ng ating Panginoon. No? Faith. Kaya, pagkatapos po ng fear, no, napagtagumpayan natin, papasok ang pananampalataya. No, makakahakbang ka, no? Makakahakbang ka na sa mga pangako ng ating Panginoon. No, kaya walang magbibigay ng takot sa iyo. Na sabi nga po, katulad ng 4 na kabataan, no? Sila Shadrach, Meshach, Abednego, yung 3 pala, na kung saan na nagbigay ng instruction na kapag hindi kayo sumamba doon sa rebulto na aking pinagawa, itatapon kayo doon sa fiery furnace. No? Pero dahil ang mga kabataan na ito ay naroon na ang tagumpay, no? Ang tagumpay sa kanilang takot ay kanilang nakamtan. No? Alam niyo po, kahit naranasan nila mismo na sila ay itapon doon sa fiery furnace na yon, no? Nabi nga po, hindi sila naroon na natakot. Hindi sila nagpapalag. No? Hindi sila nagpapalag na sila ay ipasok doon. Na kung tutuusin, ang sabi sa Bible, nung sila ay itali, no? Nung mga gwardya, para sila ay itapon doon sa fiery furnace na yon, alam niyo yung mga gwardya, sila ay nasunog. No? Sila ay nasunog. Pero yung 3 kabataan na ito, hindi sila pumapalag, hindi sila naroon na nagwawala. No? Hinayaan nila na sila'y makapasok doon sa fiery furnace na yon, yung sa pugon na yon. No? At alam niyo po, nung sila na ay nasa pugon, no? Doon nila naranasan ang kapangyarihan ng Diyos. Amen? Lumakad sila sa apoy. Kaya totoo po yung mga inaawit natin. No? Yung mga na-compose na awit, nang sabi nga, lumakad man ako sa apoy, di ako masusunog. Totoo po yun. Naranasan yun ni Shadrach, Meshach, at Abednego. No? Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Naranasan yun nila Joshua. No? Nung sila ay tumawid doon sa ilog Jordan. Po? Kaya, ang sabi nga po, sa pamagitan, sabi nga, yung pananampalataya natin, it will be tested. Yan. Sa Exodus chapter 14, verse 13, makikita po natin na bagamat naroon yung takot nila, pero sabi nga po, dahil doon sa command ni Moses, nagpatuloy sila. No? Kasi hinahabol nga sila. No? Nag-move forward sila. Nag-move forward sila. Nagdire-diretso sila ng lakad. At hindi sila naglakad na para bang, sabi nga ay, ang tawag dito,
lumalakad sa ibabaw ng buwan. No? Sa pagkakataon na yun, nagmadali sila. No? Di ba may mga pagkakataon na halimbawa parang may nangyari. Yung iba parang na-stuck, no? Parang hindi sila makatakbo, no? Pero alam niyo po, yung mga Israelites na yon, talagang naroon po na nagmadali sila dahil hinahabol sila ng mga karwahe, no? At praise the Lord, pagkalampas po nila nung dagat na pula na yon, biglang nag-uli yung tubig at yung mga humahabol sa kanila ang siyang nalunod at namatay, no? Kaya makikita natin dito, no? After nung ating pagtatagumpay mo doon sa takot, through His Word, makikita po natin yung pananampalataya natin ay matetes, no? Kung talagang lalakaran mo, mag-move forward ka doon sa, sabi nga po, sa pinagagawa ng Diyos sa iyo, no? Praise the Lord. At ang susunod, kapag po na-test na yung ating pananampalataya, ang isang proseso po, no, sa pagka-crossover natin, God's glory will be revealed. No? Marireveal na, mapapahayag na ang kaluwalhatian ng ating Panginoon. No? Yung kanyang presensya, katulad ng naranasan ng mga Israelites. No? Glory ng Lord yon. No? Yung kumbaga naranasan nila na nahati ang dagat na pula. No? Kaya sabi nga, God's glory will be revealed. Makikita ang kapangyarihan at kaluwalhatian, no, yung kaluwalhatian ng ating Panginoon. Po, kapag lumakad tayo sa ating pananampalataya, no? Kapag ang nilakaran natin ay yung pananampalataya na natin sa Kanya, makikita natin yung glory ng ating Panginoon, no? Makikita natin yung mga kamanghamanghang gawa niya na parang imposible, pero naging posible. No, katulad nga po yung lagi kong pinapatotoo sa inyo noon, nung wala pa nung pinakita sa akin itong lugar na ito na ibinigay para gamitin natin, no? Ito pong lugar na ito ay napakasukal, no? Tapos hindi pa siya yung patag. Marami siyang parang bundok-bundok na maliliit. Pero alam nyo, nung time pong yun, mag-a-anniversary, ang sabi ng Lord, doon kayo mag-anniversary doon sa lote. No? Kung ang titignan natin ay yung ang tawag dito, yung paligid, parang napakahirap. No? Damuhan pa, tapos baku-baku pa, no? Parang ang hirap. Samantalang available yung clubhouse doon sa kasi doon nagsa-Sunday service, doon sa pagpasok sa Menavare, no? Kung gusto natin ng maalwan doon, merong kumbaga kumpleto, no? Pero nagbigay na instruction ng Panginoon, doon kayo sa lote, mag-anniversary, no? At alam niyo po, hindi po ako natakot na i-share sa mga leaders. Na sabi ko nga sa kanila, doon po tayo mag-anniversary sa lote. Kahit mag-tolda lang tayo. Pero ang sabi ng Panginoon, doon tayo mag-anniversary. Alam niyo, walang nag-disagree, no? Pero doon natin makikita yung kaluwalhatian ng Diyos ay na-reveal. So, paanong paraan? Bago po dumating ang anniversary, may nag-pledge ng 100,000. No? Kaya 10 days lang, yun, kinausap ko po sila, Kuya Ferdy, mga tatay. Sabi ko, kaya po ba natin 10 days? Makapagtayo tayo doon sa lote tawag dito, ng may stage, tapos may bubong. Sabi ng mga tatay, opo, kayang-kaya. No? Nandun yung kasiglahan, nandun yung, kaya alam nyo, nag-anniversary dito, natayo yan, bakal pa ang ginamit. No? Yun, naranasan po nila. At 10 days lang yon, no? 10 days lang. Kaya yung glory ng Lord, na-reveal. No? Yung glory ng Lord, na-reveal. At hindi lamang po yung glory ng Panginoon. No? Ang kanya ring kapangyarihan, God's power. No? Nakikita yung kapangyarihan ng ating Panginoon.
Ang sabi nga, it is when we are powerless that we'll most rely on God's power to replace ours. No? Sa mga pagkakataon po na para bang hindi natin kaya, no? O hindi natin alam ang kaparaanan, the more na magtiwala tayo sa ating Panginoon. Dahil alam niya, sabi niya, ang kaparaanan ko'y higit sa inyong kaparaanan at ang kaisipan ko ay higit sa inyong kaisipan. Praise God. Ang sabi dito, God's power takes over when two things happen. Ang kapangyarihan daw po ng Diyos ay mangyayari, makikita natin, mararanasan natin, kapag ang dalawang bagay na ito ay nangyari. Una, when you fear God more than your circumstances. Kapag daw po ang takot ay takot sa Diyos kaysa sa takot sa nangyayari. No? Kapag nagkaroon tayo ng takot sa Diyos kaysa takot sa nangyayari. No? When you fear God more than your circumstances, makikita mo ang kapangyarihan ng Diyos. No? Ibig sabihin po nun, naroon po na sabi nga sa puso mo, mas nais mo na mapaluguran ang Diyos kaysa sa tao. No? O kaysa sa circumstances. No? Talagang naroon na titindig ka, tatayuan mo yung katotohanan. Dahil sa Diyos ka natatakot, hindi sa tao. No? Praise the Lord. At ang pangalawa, when you believe God more than what you see. No? Kapag ang Diyos ang pinaniniwalaan mo kesa dun sa nakikita mo. Anong ibig pong sabihin doon? Halimbawa, sa katawan na lang natin. No? Sa katawan na lang natin. Minsan may time nga, yung katulad noon, merong sakit, may karamdaman, no? Mararanasan natin ang kapangyarihan ng Diyos if you believe God kesa dun sa nakikita mo, no? Kesa dun sa nakikita mo na nangyayari sa katawan mo. Ano ibig po sabihin to? Yung pangako ng Diyos matatayuan mo, no? Yung pangako ng Diyos matatayuan mo. Naalala ko po nung pagkatapos namin noon sa Cagayan de Oro, no, nung pag-uwi, na talagang nagkaroon ako ng allergy, no, namantal ako, no, namantal ang kamay ko, ang paa ko, no, ang katawan ko. Pero alam niyo po, I believe in my God who is my healer. Kaya kahit na gano'n na lang kakati, gano'n na lang talagang patuloy kong dinideklara, no, Jesus is Lord over my body, Jesus is Lord over my body. At gumawa naman ng paraan ng Panginoon. No? Ang sabi ko nga, Lord, hindi niyo hayaan na manakawan ako sa pagbili ng mga mahal na mga gamot. No? You will make a way. At katulad nga po ng pinatotoo ko sa inyo, no? Yung dating pinabibili sa akin na 300 plus na mga ointment, no? Pinakita sa akin ng Diyos yung mga tagte-35 lamang na napaka-effective. No? Kaya makikita mo yung kanyang kapangyarihan, yung kanyang kaluwalhatian. No? Katulad nga nung tinestify ko sa inyo, yung anak ko noon, na si Shelem, suka ng suka, no? Talagang pinag-pray na namin, nagsusuka pa rin. Nung time na tatayo na ako para, Lord, sabi ko kay Lord, napag-pray na namin siya, no? Dadalhin ko na po siya sa doktor. Pero alam niyo, nung pagtayo ko, ang sabi lang ng Lord sa akin, bumili ka ng candy, pasupsup mo sa kanya. No? Magkano dapat yung gagastusin ko sa doktor? Magkano yung candy? 25 centavos. No? Kaya makikita nyo, iba yung kaparaanan ng Panginoon. Makikita nyo yung kalwalatian niya, makikita nyo yung kaparaanan niya, ang kapangyarihan niya. No? Kaya ang sabi nga po, when we believe God more than what we see, no? Kung sabi nga, doon sa atin nakikita. We can cross over when we move forward. No? Makaka-crossover daw tayo kapag tayo ay magpapatuloy. Pagpapatuloy tayo na tayuan ang salita, ang pangako ng Panginoon, no matter what the cost is. Ano man ang, sabi nga po, ay ang pagbayaran natin, still, naroon po, natatayuan natin ang kanyang pangako, ang kanyang salita. Sabi nga, dahil faith without action is dead. No? Ibig sabihin, yung pananampalataya natin ay lalakaran natin. No?
Ang pananampalataya natin ay lalakaran natin, tatayuan natin, no? Idideklara natin. Isang paraan kasi ng pagpapakita natin ng action doon sa ating pananampalataya ay sa pamagitan ng ating deklarasyon, no? Yung ating pagpapahayag, no? Yung ating pagpapahayag. Remember, life and death is in the power of our tongue, no? Kaya maging aware tayo, no? Maging aware po tayo sa ating mga binibigkas o sinasabi. It is important to recognize that, sabi nga po, the command to start moving came before the command to Moses to lift up the staff before the water was divided, no? Sabi nga po, bago na-divide, no? Bago na-divide yung dagat na pula, nag-umpisa muna silang mag-move, no? Nag-umpisa silang lumakad. Kasi yung iba, ang gusto nila, ay pabukahin muna ng Diyos yung bago ako lumakad. Hindi po. The moment we start stepping, habi nga po, yung paghakbangan natin yung ating pananampalataya, doon natin makikita ang kapangyarihan ng Diyos. No? Kasi po yung iba, ang kaisipan, gusto muna nilang makita yung himala bago sila manampalataya. Hindi po. Sabi nga, faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Bagamat hindi mo pa nakikita, bagamat hindi mo pa nararamdaman, pero ang pananampalataya mo, pinagaling ka na ng Panginoon, pinagaling ka na niya. Aakto ka nang ikaw ay pinagaling na. No? Tatayo ka. Tatayo ka sa higaan mo. Idideklara mo that by the stripes of Jesus, I am healed. At kapag ito po yung nilakaran natin, makikita nyo, mayaman, unti-unti, mawawala yung nararamdaman nyo. No? Kaya, the moment we step, no? Katulad po nung sila Joshua, nung sila ay tatawid doon sa Jordan River, no? Nagbigay na instruction. Kailangan manguna yung mga priests, yung mga Levites, yung may hawak ng, tawag dito, Ark of the Covenant. No? Sabi nga po, makikita po natin, sabi doon sa Bible, no? The moment na yung paa ng mga priest ay natungtong o nadikit na doon sa tubig ng ilog Jordan, yun yung time na unti-unting bumuka ang ilog Jordan. Ganon din po sa atin, no? Kailangan po, kung ano yung pananampalataya, yung pinananampalataya natin, lakaran natin, no? Lakaran natin, doon natin makikita ang kapangyarihan ng ating Diyos. Amen? No? Sabi nga they start moving before Moses was lift up the staff, no? God says the same thing to us today. Get moving. Our trust, our belief in God's power is not demonstrated by our prayers. God says, I've heard your prayers, start moving. Ito po yung message ng Panginoon sa atin, no? Ang sabi nga, yung power daw po ng ating Panginoon, hindi ito makikita ng, yes, nananalangin ka, pray ka ng pray, pero hindi ka kumikilos, hindi ka gumagawa. No? Ang nais po ng Panginoon, after prayer, start moving. No? Mag-umpisa tayong tumayo, mag-umpisa tayong humakbang sa ating pananampalataya. Mararanasan natin ang kapangyarihan ng Diyos. Amen? No? Kaya po, ang proseso ng tunay na crossover o yung pagtawid ng mayroong katagumpayan, that we may take over, una, we must overcome the fear. No? Pangalawa, pag na-overcome mo yung fear, you will step by faith. At kapag tayo po ay nag-step by faith, makikita natin yung kaluwalhatian ng Diyos and then the power of our God. At kapag iyan po ay nandoon na naranasan natin, we can possess the land. Amen? We can take over. No? We can take over. We can stand victoriously. Amen? Praise the Lord. Kaya,
na ito po yung napakahalaga, no? Sa pagtawid natin, napakahalaga po, pagtagumpayan natin yung takot na binibigay ng kaaway sa atin. Mapapagtagumpayan lang natin yan sa pamagitan ng kanyang mga salita na magpapatatag ng ating pananampalataya. Amen po ba? Amen? Naunawaan niyo po ba? Amen. Praise the Lord. Sa oras na ito, awitin natin yung awit natin kanina na not afraid. No? Pero bago natin awitin, Goy, kasi mahirap kumanta nang hindi mo na uunawaan yung kinakanta mo. Unawain natin to. Para po pag-awit natin mamaya, talagang with all our strength, no, nandun yung talagang deklarasyon. Yan. Napakaganda po, no? Kaya kanina, no, kinanta to, sabi ko, Lord, thank you. No? Kasi, kahapon po, nung ginawa ko tong teaching, ang isa sa, parang, pakakanta ko sana, yung magpapatuloy. Pero kanina, nung tayo po ay nag-aawitan, ito po yung nag-ano sa akin kanina. This is the right song, not afraid. No? Praise the Lord. Ang sabi dito, sa awit, aanuhin natin, no? Unawain natin itong aawitin natin. Sabi dito, I have this confidence. Meron akong confidence. Bakit? I've seen the faithfulness of God. No? Naranasan po ba natin yung katapatan ng ating Panginoon? Nararanasan po ba natin ang katapatan ng Panginoon? Amen. Ang sabi nga, His steadfast love is new every morning. Great is His faithfulness. No? Ang ating Panginoon ay tapat sa araw-araw. No? The still inside, ano yun? The still inside the storm. The promise of the shore. No? Ibig sabihin, nandun yung ano, dahan-dahan, Goy. Ulitin natin. Ulitin natin yung ano. Yung una, yan. I have the confidence. Meron akong confidence, no? Bakit? I've seen the faithfulness of God. Dahil nakita ko, naranasan ko ang katapatan ng Diyos. Susunod, the still inside the storm. Ano ibig sabihin nun? Na bagamat mayroong bagyo, pero nandoon yung, ano yung pagiging still? Payapa, no? Yung kapayapaan. Ano pa? The promise of the shore. Ibig sabihin nito, yung mga pangako ng ating Panginoon. Yan. I trust the power of your word. No? Nagtitiwala ako sa kapangyarihan ng inyong mga salita. Dahil dito tayo magkakaroon talaga ng pananampalataya. Enough to see your kingdom come. Your kingdom first. No? Para daw talagang hanapin natin ang kanyang kingdom o ang kanyang kaharian. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. Enough beyond the barren place. No? Bagamat barren. Ano yung ibig sabihin ng barren? Parang tuyo, no? Walang bunga. Pero sabi nga, hahanapin pa rin ang kapangyarihan ng Panginoon. Yan. Beyond the ocean waves. Na sabi nga, bagamat mayroong mga waves o may mga alon na malalaki, hindi ito makakahinto sa atin para hanapin natin ang kingdom ng ating Panginoon. When I walk through the waters, I won't be overcome. No? Kung tayo man ay lumakad, hindi tayo ma-overcome ng tubig, hindi tayo malulunod. Yan, susunod. When I go through the rivers, I will not be drowned. Hindi tayo malulunod, no? Sa gitna ng ilog. Yan. My God will make a way. No? Ang Diyos natin ay gagawa ng kaparaanan, no? Katulad ng kanta ni Don Moen, no? God will make a way where there seems to be no way, no? Kaya may kaparaanan lagi sa Panginoon. So, I am not afraid. Dahil dito, hindi ako matatakot dahil may kaparaanan ng Diyos. Amen? Susunod. You keep the promises you make. No? Yan. Yung ginagawa ng Panginoon, yung lahat ng kanyang
mga pangako. There isn't one that is delayed. Ibig sabihin, God is always on time. No? Minsan tayo, nandidismaya tayo kasi gusto natin doon sa timing natin. Pero tandaan natin, God's time is always perfect. Amen? No? So I will not lose my heart. Here I will lift up my arms. Ibig sabihin, no, hindi ako, sabi nga, yung puso ko hindi manghihina. Patuloy kong itataas ang aking mga kamay. Nagagawa ba natin magtaas ng kamay kapag tayo'y nagpupuri sa Panginoon? O baka bigat na bigat pa rin dahil sa problema, hindi natin maitaas. No? Alam nyo, napakasarap pong magtaas ng kamay sa ating Panginoon sa pagpupuri sa Kanya. Amen? Praise the Lord. And start to sing into the night. No? Mag-uumpisa ka daw na umawit kahit gabi. Ano ibig sabihin nun? No? Kahit nasa kadiliman ka, no? Kahit nasa gitna ka ng problema, makakaawit ka. Naalala niyo ba yung mga sila Pablo, no? Si Pablo at si Silas nung mahuli, ikinulong sila, no? Nilagyan ng kadena ang kamay, nilagyan ng kadena yung paa, nakakulong pa sila. Pero ano ginawa nila? Umawit sila, nagpuri sila sa Diyos. At yun na naging dahilan para ang lahat ng kadena na inilagay sa kanila ay matanggal. Kaya we start singing in the night. Ibig sabihin, sa gitna ng problema, sa gitna ng pagsubok, umawit kayo sa ating Panginoon. Amen? Alam nyo, meron lalabas na awit. No? Meron lalabas na awit. Naalala ko yung awit na ano yon? Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Sa palagay nyo, ano ang kalagayan ng puso nung nag-compose nun? Maaring siya talagang bigat na bigat ang problema. No? Pero bagamat nandoon yung kalagayan niya, still, may awit na lumabas sa kanyang puso. No? Sabi nga, kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Maaaring yung posisyon niya nun, iniwan na siya. Iniwan siya ng mahal sa buhay, iniwan siya ng kaibigan, nag-iisa siya. Pero may awit na lumabas sa kanyang puso. No? Sabi nga, kaya yun yung ibig sabihin nun, nung singing in the night. No, hindi yung ibig sabihin gabi lang, kundi sa kadiliman ng ating buhay, still there will be a song na ilalabas ang ating mga puso kapag tayo nagtitiwala sa Kanya. My praise will call the sunrise, no? Kaya sabi dito, yung aking pagpupuri sa inyo, no? Will call the sunrise. Anong ibig sabihin nun? Na naroon na magkakaroon ng liwanag, no? Habang inaawit mo yun, magkakaroon ka ng liwanag, matatauhan ka, hindi ka nag-iisa, kasama mo ang Diyos. Amen? Ano pa? Declare the battle won. No? Maidideklara mo. No? Masasabi mo, Lord, thank you for the victory. Kahit hindi mo pa nararanasan, but you will declare. Katulad sinabi ko sa inyo, napakahalaga nun. We must declare. No? Ihayag natin. Isang paraan yun ng pagpapakita ng ating pananampalataya sa ating Panginoon. Amen. At ang susunod, declare that it is done. No? I-declare natin na naganap na. Halimbawa, yung mga mahal mo sa buhay, na antigas ng puso, ayaw tanggapin ang ating Panginoon. I-declare mo, Lord, sabi nyo, kapag ako'y nanampalataya sa inyo, ako at ang aking sambahayan ay maliligtas. Deklara mo na i-declare yon. Thank you, Lord, sa kanilang kaligtasan. Gagawa ka ng kaparaanan, no? Minsan, pararanasin sila ng Panginoon sa isang sitwasyon na talagang wala na silang maaasahan. Yun ang pagkakataon na sila ay lumapit sa Panginoon. Kaya sabi nga, declare that it is done. Lord, dinideclare ako, nangyayari na. Ang aking mga mahal sa buhay ay naligtas na sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen? No? Napakahalaga nito. Declare, deklarasyon. Ano pa? Yan.
Ayun, inulit nila no? Okay. Yung isa, yung parang pinakahuli. Maganda yon. Yan. Before me, behind me, always besides me. No shadow, no valley, where you won't find me. No? Ibig sabihin nun, wala tayong pwedeng pagtaguan sa Panginoon. Kaya maging totoo na tayo sa Kanya. Amen? No? Wala tayong may tatago sa ating Panginoon. Maging totoo tayo sa ating Panginoon. No? Para mawala talaga yung takot. Okay? Tumayo tayong lahat. Naintindihan nyo na yung aawitin natin? Amen. I-declare natin to. Praise the Lord. Let's sing this song. Let's declare this song. At alam ko, ano man ang takot sa puso nyo, matatanggal to sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. I have this confidence because I've seen the faithfulness of God. Still inside the storm, the promise of the shore. I trust the power of your word. Amen, Lord. enough to seek your kingdom first, beyond the barren place, beyond the ocean wave. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. Amen, Lord. Hindi kami matatakot anumang circumstances. Makaka-cross over kami, Panginoon. Amen. Thank you, Lord. You keep the promises you made. Amen. You are true to your promises. There isn't one that is delayed, so I will not lose heart. Here I will lift my arms. Let's start to sing into the Amen. Let there be night. song in the heart of your people now. My praise will cause the sun to rise. Declare the battle won. Declare that it is done. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. When I am in the fire, I will not feel the flame. I'll stand before the giant, declaring victory. Say, my God will make a way, so I am not afraid. Yes, Lord. Patuloy malisin yung takot sa puso ng bawat isa. We will declare victory, O God. We will cross over victoriously, O Lord. Hallelujah. Thank you, Lord.
mga pangako, salamat sa inyong presensya, salamat sa inyong kapangyarihan. Hindi kami matatakot, Panginoon, sa aming mga, Lord, ikaw crossover, Panginoon. Dahil alam namin, hindi nyo kami niiwan, hindi nyo kami pinababayaan. Lord, continue to open our spiritual eyes, continue to open our spiritual ears, that we may behold the wonders of thine law. Thank you, Father, for the victory. Thank you, Lord. We will cross over and take over, O God, for your glory alone. We honor you, we praise you, and we bless you. In Jesus' name, amen, amen, amen. Palakpakan natin ating Panginoon. Amen. Hello. Praise God. Okay, so church, are we excited to give our tithes and offering today? Amen. So bago po tayo dumako doon, gusto ko lang pong ma-remind tayo kasi itong word na to na nag-struck talaga sa mind ko. Narinig ko to dati kay Rev Stella nung tumayo siya dito during offertory ata yun or missions. So sinabi niya offertory. Sinabi niya doon that when we give our tithes, wala pa tayong binibigay sa Panginoon. Which is really true. Kasi pag binigay natin yung tithes, binabalik lang natin kung ano talaga ang para sa Panginoon. So, those words really nag-stuck siya sa mind ko. Kasi, oo nga no, dun sa meron tayo, what we receive, those blessings, monetary blessings that we receive, it is not ours. It is, merong tenth doon that is really God's part. So, hindi siya pwede. Once na inangkin natin siya, once na sinabi natin, akin to, and we own it, mas mahihirapan tayong ibalik kung ano talaga yung para sa Panginoon. So, once na may ma-receive tayo, any kind of blessings man yan, monetary or everything, let us always remind ourselves that it is not ours, but it is for the Lord. And what struck me more is that nung sinabi ni Rev Stella before na yung sa offering niya will always be greater than her tithes. Which is, sabi ko sa sarili ko, when I heard that, it's really, wow, napawawa ko dun sa kind of faith that she has. And yung desire na magkaroon din ng ganon. And I really pray na, Lord, hopefully one day, I pray one day, magkaroon din ako ng ganong kind of faith na yung ililive mo yung worries mo na yung pangbayad ko sa bills, yung pangbayad ko ng Meralco and everything, yung pang tuition ng anak ko or pangkain namin kinabukasan, wala na yun kasi buburahin mo na yun. That kind of faith really is inspiring to have. And I also encourage each and every one of us to have that kind of faith. Dahil I know for sure na bawat isa sa atin, alam na natin yung tithes But having that kind of desire, that kind of, that level of faith na to aim to give more for God, for God's kingdom, for God's glory, is something na for sure that will give glory to the Lord and that will please our Lord more than we could ask or more than we could imagine. So, yun po, whenever people, and I just also want to encourage you po na yung word ng Panginoon is really true. Kung ano yung sinabi niya, ginagawa niya. And napatunayan namin yan for the past year. 2022 was a breakthrough for me personally and for our family na hindi lang po sa finances but also when it comes to our health, which is very important for all of us kasi sa mga nangyayari sa mundo natin, blessing is not just in a form of money but also yung peace na nakakatulog tayo ng mahimbing every night and gumigising tayo ng merong lakas is a blessing that we should always thank God for. So yun po, let us be excited every Sunday. Kami po every first Sunday every monthly po kasi yung bigay namin sa Panginoon and yun yung inventory namin. Kami ni Shalem, we are very excited to, mag-compute kung ano yung ibibigay namin sa Panginoon na that Sunday bago namin ibigay yung tithes namin and offering. We're very excited kasi
napatunayan na namin yon na when we receive our breakthrough last year, sabi namin sa Panginoon, nitong 2023, we don't have any worry na mauulit pa kaya yung ginawa ng Panginoon. Wala na kaming ganong question eh. We are very confident that once we give to the Lord, alam namin that He will not just give back, but hihigitan niya pa more than we could ask or think of. Amen. Ayan, so, let us hold on to our tithes, our tithes and offering, and let us all pray to God. So, yes, so God, thank you, Father God. Lord, we thank you for this day, oh God, for this beautiful day and this opportunity, Panginoon, that we can serve you, oh God, that we can minister to you through our giving, oh God. Lord, we know that we can't do anything without you, Panginoon, and we acknowledge that you are the source of everything that we have, Panginoon. And Lord, I pray, oh God, we pray that every hand, oh God, every heart na magbibigay sa inyo, Panginoon, sa araw na ito, Lord, I pray for your provision, Panginoon, sa kanilang mga pangangailangan, Panginoon, that they will not lack anything, Panginoon, sa kanilang mga buhay, oh God, but they will experience abundance, Panginoon, when it comes to monetary blessings, Panginoon, when it comes to their health, their peace, Panginoon, that Panginoon, na walang kahit anuman worries, oh God, ang kanilang mararanasan, Panginoon, but they will have this confidence, Panginoon, that you alone, oh God, will fill whatever emptiness that they have, Panginoon. And I pray, oh God, that for every business, Panginoon, na magpa-prosper, Panginoon, this 2023, even, Panginoon, for those who are employees, Panginoon, we declare, oh God, for your provision, Panginoon, for your acceleration, Panginoon, sa kanilang mga workplace, Panginoon, and also, Panginoon, sa lahat ng mga puso na hindi makapagbigay, Panginoon, ngayon. And that is, Lord, na meron silang willingness, Panginoon, sa puso nila, but they don't have anything, Panginoon. We know, oh God, that you are going to provide for them, Panginoon, that they will receive their breakthrough this year, Panginoon. They will just cling on to your promises, oh God, that you alone, oh God, na magpro-provide ng lahat ng pangangailangan namin, Panginoon. Lord, thank you so much, Panginoon, sa lahat ng mga ginawa mo at gagawin mo pa sa buhay namin this 2023, Panginoon. We give you all the glory, the honor, and praises, Panginoon. In Jesus' mighty name we pray. Amen. This world is filled with trouble, pain in the heartache on each side, but a better life is waiting when I cross Jordan. Rolling tide, just beyond the river Jordan, there my Savior face I see, just beyond the river Jordan. A better life is waiting me. Faces of my dearest loved ones in my mind, I know can see. They've already crossed the river to live a life more abundantly. Just beyond the river Jordan, there my Savior
Praise, praise. Bago no, pinaalala lang sa akin ng Panginoon, gusto ko i-share sa inyo at it is a challenge, no. Nung pong opening ng gawain doon sa, hindi naman opening siya na nag-start, kundi ginamit yung bago nating church doon sa Bako, Oriental Mindoro. Bukid po yon, may nag-donate ng 200 square meters, tapos nakabili rin po tayo ng 200 square meters katabi po ng lote. At nakapagpagawa po doon ng church, no, sa tulong po ng ating mga kapatid na Koreano, no. At naroon po na nabanggit po ni Reverend Burr, alam niyo yung amount po na naibigay nila para mayari po yung ating church. So, napakalaki po, parang mas malaki pa dito sa atin. Ay almost 1 million ang naibigay po ng mga kapatid na yon na Korean, no? At ang isa po sa nakapagpamangha po sa akin, ang sabi po ni Rever na, alam niyo ba kung ilan ang members nung church, nung mga Korean na yon na nag-sponsor sa atin, no? Alam niyo po, ang sabi po ni Rever, wala pang 30 persons. No, wala pang 30. Pero grabe, no? Grabe yung desire nila na na makapag-sponsor, no? Isama rin po natin sa prayer ang Korean dahil ang isa po sa struggle nila ay ang mga kabataan. Palibasa po mga kabataan nila, namulat sila na prosperous na, no? Dahil doon sa ginawang panalangin ng matatanda. Halos parang hindi na nila binibigyan ang pag-church, no? Pero makita natin doon, yung kanilang, sabi nga po, walang sawa dahil alam nila, hindi sila natatakot na mag-share o mag-donate, no? Kahit na almost 1 million. Bakit? Dahil alam nila na ang Diyos ay, sabi nga po, tapat sa kanyang pangako. At ang isang na pinaalala sa akin ng Lord na mayroon pong nag-testify minsan na isang Korean nanay na ang sabi nga niya, ang isang way, no? At it is a challenge for us. Alam nyo, kapag daw po siya ay nagsasaing, kumukuha siya ng isang dakot doon sa kanyang isasaing, no? At meron siyang isang lalagyan na ang isang dakot na yon na bigas, na kukunin niya doon sa kanyang isasaing, ilalagay niya doon sa isang lalagyan, no? At sasabihin niya, Lord, ito'y para sa inyo, no? At pag Sunday po, dala-dala nila yung supot na yon na naipon nilang bigas. At dahil kumbaga mahirap po sila. Pero alam nyo, ngayon po sila po ay pinagpala ng Panginoon. Sabi nga, kapag tayo ay napagkatiwalaan sa maliit, no? Pagkakatiwalaan tayo sa Lord, ng Lord sa malaki, no? Kaya pinaalala po sa akin yung kanina, wag po tayo matakot sa every challenges, lalo na kung nais nating makita at maranasan ang kapangyarihan ng Panginoon, ang kaparaanan niya. Yung po, walang-wala sila, pero hindi naman sila nasisiro na may isasaing. Pero ang ginawa niya po, every time na magsasaing siya, no? Kukuha siya ng isang dakot, ilalagay niya sa isang lalagyan, at yun ay offer niya para sa Panginoon. Ngayon po, meron na silang isang farm, no? Naroon po na, habi nga po, at taniman ng mga, mansanas, no? Ang sasarap po ng mansanas doon sa Korea. Ang mga prutas po nila, grabe, no? Kaya, let's face the challenge, no? If we want to cross over sa mga sitwasyon natin, make a challenge. I-challenge natin yung ating mga sarili. Huwag tayong matakot dahil ang ating Diyos ay buhay. Amen? Praise the Lord. Yun lang po. Amen. Amen. Dako po tayo sa ating announcement for this week po. After the service po, lahat po ng leaders and workers, may meeting po tayo. So please stay po. And we invite everyone naman po na manood sa Speak Life po natin every Monday, 7 p.m.
Live po ito every Monday sa page po natin, Jesus We Lifted Up Church. And kung sino po ang nais na mag-share ng kanilang life testimonies, pwede po kayo mag-message or i-approach kami ni Henrik para po maset po natin yung recording po ninyo. And Tinig ng Pag-asa po, live every Tuesdays and Thursdays, 7 p.m. sa church page din po natin sa Facebook. And midweek service naman po, nag-start na po tayo last Wednesday. And pangalawang Wednesday po ngayon, meron po ulit. Every 7 p.m., pwede po tayong mag-join sa live streaming. And pwede din po tayong umattend ng onsite po. Soaking naman po, Friday, 7 p.m. Dito din po sa church. And meron po tayong upcoming mission trips po ngayong January 10 to 13. General Santos City po. So, kasama po sila Bishop. So, isama po natin ito sa prayer po natin. Itong darating po na mission trip. And for online prayer gatherings po, for fathers, Monday to Friday, 4 a.m., pwede natin i-approach si Brother Ferdy. Sa mothers naman po, Monday to Saturday, 5 a.m., pwede natin i-approach si Nanay Eileen. And sa pastors po, Monday to Friday, 5 a.m. For J-Blue leaders and workers, spiritual feeding po, balik na po tayo ngayon Tuesdays, every 8 p.m. via Zoom naman po ito. And let us like, follow, and subscribe po our Facebook page, Jesus Lifted Up Church, and J-Blue Church po ang ating YouTube channel. So pwede po natin mapanood lahat ng services natin po dito and mga updates po sa Facebook page po natin. And pwede po natin i-share sa ating mga loved ones and friends po. And yun lang po sa ating announcement. Naalala ko po, yung ating discipleship na ginanap, nung pong nakaraan kami nasa Mindoro, nagkaroon po sila ng graduation, no? Nakatapos sila. Pero tayo po, hindi tayo magkakaroon ng graduation. Magkakaroon muna tayo ng OJT. On the job training na tayo, no? Kaya katulad po ng senior adult, no? Mag-uumpisa po tayo ng OJT. Magkakaroon ng Bible study. At nagre-request po si Ate Malu at yun ang magiging OJT ng mga senior adult na umattend ng discipleship. At dun sa kila Sister Arlene, mag-OJT kayo, start na po tayo, no? On the move tayo ngayon kasi crossing over tayo, no? Si Bishop po ay nag-umpisa ng Bible study kahapon. Nakasama yata Sister Shirley. Nakasama ka, Sister Shirley? Doon sa kapitbahay nila, ng bahay namin doon sa Aragon, no? Kaya yung mga tatay, tingnan niyo po kung saan kayo mag-OJT, no? Para bago tayo yung talagang ng graduation, dumating man ang Lord, no? Masasabi natin na, Lord, in-apply namin yung pinag-aralan namin. Hindi lang kami basta nag-aral, in-apply namin ang pinag-aralan namin. Amen? Praise the Lord. Bago tayo mag-closing prayer, tinatawagan po natin sa ating kalagitnaan ang lahat ng may birthday ngayong January. Yan, para po kayo ay mapag-pray. Lahat po ng may birthday ngayong January. Yan, sino po ang mga may birthday? Si Shalem, January to. Ayan, si Brother Mike. Yan, si Lorraine. Wow. Yan, sige, lahat na may birthday. May anniversary. Si Bon. January ka rin pala. Ang gagwapo na may birthday ng January, ah. O, sinong gusto luminya sa pagkakagwapuhan? Okay. Praise the Lord. Sige, tumayo tayong lahat. At ituro natin ang ating mga kamay sa kanila. Hallelujah. Lord, salamat po sa buhay ng aking mga kapatid, Panginoon, na ngayon nasa aming kalagitnaan, na magdadaos ng kanilang physical birthday ngayong buwan ng January. Salamat, Lord, sapagkat hindi lamang sila physically ipinanganak, sila'y ipinanganak spiritually. Father, I pray, O God,
hallelujah, na sa kanilang buhay. Patuloy po, Panginoon, na magpakilala sa kanila, Panginoon, sa isang malalim, personal at bibliang kaparaanan. Lord, hayaan niyo po na ang tunay na pagpapala na nanggagaling sa inyo ay kanilang maranasan. And whatever the deepest desires of their heart, Father God, grant it unto them, O God. Patunayan niyo sa kanila, Panginoon, na hindi niyo sila iniiwan, hindi niyo sila pinababayaan. Sa lahat po ng kanilang pinupuntahan, let your divine protection and guidance be upon them. Send forth your angels to take charge over them, O Lord. In every business, O God, hallelujah, kayo ang mag-prosper nito. Patunayan niyo, Panginoon, that you are the one who gives us the power to get wealth, O God. And that wealth will glorify your name alone, O God, in the name of Jesus. At ang mga kabataan na ito, Panginoon, na nag-aaral, continue, Lord, to give them wisdom, knowledge, and understanding. And we declare over their lives that they are not the tail, but they are the head, O God. Lord, makikita ang katalinuhan na nanggagaling sa inyo sa mga batang ito in the name of Jesus. And Father, as you have said in Jeremiah 29:11, that you know the plan that you have for them, a plan of peace and not of evil, that they might have an expected end. So Father, sama-sama namin, we declare, O God, that only your plan and will be done over their lives in the name of Jesus. Thank you, Father. We thank you, Lord, for their lives, and we give you all the glory, the honor, the praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Happy birthday. Praise God. May mission pa yata? Ha? Bago mag-closing, isang mapagpalang umaga po sa lahat. Meron po tayong mission offering po. Ito po yung ginagamit natin sa ating mga nagmi-mission, ating mga bishop, ating mga kapastoran, mga workers, mga leaders, sa paghayo sa iba't ibang lugar upang magkaroon sila ng, magkaroon tayo ng malikom na pera para sa kanilang pamasahe. Yan ang ginagamit natin. Basahin ko lang tong verse. Acts 20 Acts 20 verse 25. I have shewed you all things, how that so laboring ye ought to support the weak, and to remember the words of the Lord Jesus, how he said, it is more bliss to give than to receive. Sa Tagalog, nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklolo sa mahina at alalahanin ang mga salita ng Panginoong Hesus na siya rin ang may sabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. So, mas lalong you are more blessed kung ikaw ay nakakapagbigay at kaysa tumanggap, sabi ng ating Panginoon. Kaya mas mabuti na malaman natin na tayo'y pinagpala na kung tayo'y nakakapagbigay sa ating Panginoon kaysa tumatanggap lang tayo. So, kung naranasan natin ang Panginoon, tayo'y talagang pagpapalain niya. At nais ng Diyos, tayo'y pagpalain at tayo'y makapagbigay upang makatulong tayo sa mga gawain. Hindi man tayo kasama o kasali sa physically sa paghayo nila, tayo'y kabahagi ng iglesyang ito upang tayo'y palawak ng iglesia, ng gawain ng Jiblo family. So tayo po'y manlangin. Lord God, salamat o God sa umagang ito, Panginoon, sa mga magbibigay sa aming mission offering, Panginoon. Tunay ngang pagpalain mo ang bawat isa, Panginoon. Salamat sa iyong mga salita sa amin na it's better to give than to receive, O God. Thank you, Lord God. Mas lalo mo kayong pinagpala kaysa tumanggap, O God. Lord, ang aming malilikom na salapi ito ay gagamit sa paghayo nila upang mas lalo pang lumawak ang iyong iglesia dito sa lupa, O God. Salamat, Lord God, sa umagang ito. Tunay ngang tapat, dakila kang Diyos, buhay kang Diyos na aming naranasan at nararamdaman, O God. Thank you, Lord God, muli. Thank you, Father God.
Salamat muli sa umagang ito na narito kami pinagkatipon mo, O God. Lord God, binabalik namin ang lahat ng papuri, pagsambat, pasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. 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 Sige po, muli po tayong tumayo. Sige po, awitan po muli natin ang ating Panginoon. Bigay po natin lahat ng papuri at pasasalamat sa ating Diyos. Sa iyong papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ibigay kasama o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Amen. Na-bless po ba tayo sa turo kanina hanggang sa offering, kanina po sa worship? Ako po, personally, na-bless po ako. Kaya sabay-sabay po nating selyuhan ang mga narinig natin ngayong araw na ito. Panginoon, marami pong salamat, Panginoon, sa walang sawang pagpapaalala, Lord God, sa amin, Panginoon. Napakabuti mo sa aming buhay. Lord, itinataas namin po ito sa iyo, Panginoon, na hindi po ito maistak sa aming isip, sa aming puso, Lord God, kundi malakaran namin, Panginoon. Ang mga itinuturo mo at lagi mong pinapaalala sa amin, napakabuti mo po sa amin, Lord God. Lord, sa bawat pagsunod namin sa iyo, Lord, hawakan mo ang aming mga puso, Panginoon, na huwag umiral ang pagiging tao namin, Panginoon. Tanggalin mo po ang takot sa bawat isa, Lord God, upang kami, Panginoon, ay makahakbang, Panginoon, sa mga nais mong ipagawa sa amin, Lord God. Ma-overcome namin, Panginoon, ang mga bagay-bagay na ang mga kahinaan namin, Panginoon, ay
unti-unting mawala sa pamamagitan ng pagpapalakas na binibigay mo sa bawat isa. Lord, bagamat, Panginoon, sa mga takot na ito, Lord God, alam namin, Lord God, na Ikaw ang mag-aalis, Panginoon, lalo na sa pagtayo sa pulpito, Panginoon, na ibinibigay mong task para sa bawat isa, Lord God. At ang mga fear, Panginoon, sa aming buhay, Panginoon, dinideklara po namin, Panginoon, sa oras na ito, Lord God, sineselyuhan namin, Panginoon, ang mga narinig namin ngayong araw na ito, Panginoon. Tinatanggal namin ang espiritu ng takot, Panginoon, sa buo naming katauhan, Lord God. Yung mga verses na ibinigay sa amin kanina ni Reb, Panginoon. Oh God, hallelujah, napakarami, Lord God. Napakarami mong pangako sa amin, Panginoon. Salamat, Lord, sa lagi mong pagpapaalala, Panginoon, sa patuloy mong pagpapaalala sa amin, Lord God. At hanggang maging desire na ng aming puso na gawin, Panginoon, ang mga bagay-bagay na pinapagawa mo sa amin. Salamat din po, Panginoon, sa pagkakataon na ibinibigay mo sa bawat isa na mapaglingkuran ka, Lord God, na mailaan namin ang buhay namin, Panginoon, sa iyo lamang, Panginoon. Panginoon, itinataas ko rin po sa iyo, Lord God, ang mga nagturo ngayong araw na ito, Lord God, ang mga kumanta, Panginoon. Hallelujah, Lord God. Tinataas ko po sa iyo ang kanilang mga buhay, Panginoon. 10 ng kanilang mga pamilya, Lord God. Pagpalain mo po sila, Lord. Patuloy mo po kung bigyan ng pagkakataon na mapagsilbihan ka sa tunay at Bibliyang kaparaanan. Maraming pong salamat, Lord God. Maraming pong salamat. Ibinabalik po namin sa iyong pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagsamba, at pinakamataas na pagmamahal para sa iyo lamang po, Jesus. Amen.